mga idol katiyatan upman. Kumuha kami sa mga. Kumuha kami sa mamamon. Tigagin mga insat na kan. Baka panabid na weran sa maman. Ay triyak no pagkatabid ako. Kau di umatabid na. Sukir na may kata na. Wala, mawig kami sa Raros. Raros. Gina ni katiron. Raros. Final na ka panabid. Koto sinsa kami. Kailangan na makita ko. Koto susako. Puno-puno na may una maman. Sa katano katagun sa tawaro. Final na ka pang masamamaan. So mga idol, nayawan ni O ni Mele so katabid. Final na yan. Kasi kami pumansabog. Na mga toro. Kuna ka niya sa masukir ako nga. Malin gaya na. Malaya ka pang masamamaan. Ang taong dili-dili ka doon nag-iilala ni Ransaya kami akali yun po yung sinagiap killing nyo ka in love na yan. Mga pala ako in love at igiap makamished sa igiap mga mamani Ransaya na di gito nubo na mangonga niya so naginan ang punungan niya pumunta na niya ada mangonga niya naki iya dito hindi maluman ko na ewan na Teh abidin na sawar yung dati na kami di pangmasarwan. Wah, inurudi yang makalaruan. Buso. Idol, sana ada nama itu namanya mama. Ay na elemi nakida maunganin. Nauto. Mata na rin ang mapuro. Ito, buti-buti ka naman yan. Hindi ka di man na Ano ka yan? Ay, makatuwa. Ay na may kustumaman ron. Ay may katuwa ko. Mata na miya si dito nung bingin ko sa mama na dagkat ng tanong. Ina. Mata. Lagi din nung kaya way niya rang nat niya si di ko nung bingin ko. Kaya kaugutap mangitin ka. Dagan naman ito. Lagi atong ka na may pangarong malok siya. Pili na madilid ka no san. Masaya sop ke lilid tayo. Nakiari di kamsi. Subudo kami lang nakauto. Apa sa nga lupa? Ator. Tama na niya dito nato. Mga lato. Ang lawak doon. Nakoton. Ano to? Ang bago na nabuuso. Melak ko boss. Pagulo nga mga kilay nga subos. Malay tanong. Beos to? Ating bus. Pwede no si bus na no anda na ulod. Ya lapis sakit kada ko nami ako. Ruan ni kuan. Betul rambut ko man ito. O kuwasen na to ba? Bus. Bus mo pa na. Abo ati pa. Ano to ba? Oo. Burami. Bantana na isa dito. Burami. Ata na rin sa ginapurusan ko itong mga mamano. Rizky Ibrahim.